Nasa linya po natin ang telepono ang presidente ng Pasang Masda. Walang iba, kundi si Ka-Obet Martin. Ka-Obet, magandang umaga po. Si Mike Enriquez po ito, Ka-Obet. Magandang umaga po at sa mga nakikinig po sa BCWD, isang magandang umaga po. Opo, kukunin lang po namin ang inyong reaksyon dito sa ngayon daw araw na ito, iahain ang isang grupo ng mga commuter sa LTFRB na gawing 7.50 na ulit yung minimum na pasahe sa mga jeep, Ka-Obet. Opo. Eh yan po, kaibigan, eh, wala pong magiging problema sa amin sapagkat karapan po ng commuters protection nila, Miss Elvira Medina, ang mag-file ng kaukulang pagbaba ng pamasahe sa jeep. Sa amin naman pong hanay, sa Pasang Masda, ay maninindigan pa rin po kami. Doon po, kaibigan, may sa benchmark sapagkat merong historical rates ang sa jeep ni pong pamasahe. At ito nga po, pag dumating na po sa 37, between 36 and 37, ay kami po ikusang loob naman nagbababa ng pamasahe from 8 pesos to 7.50. Apo Ka-Obet, ang presyo ba ho ng kada litro ng krudo o diesel, eh, ganun po nung 7.50 ang minimum na pasahe? Yes sir, 37 po, 36, 37 pesos po. At tapos, nung lumampas po ng 37 pesos ang kada litro, naging 8 pesos, gano'n ba yun? Opo, nag-39, nag-40 na po yun, naging 8 pesos na po ang pamasahe sa jeepneys. So, kanya po ito. Sige po, turing. Kanya po ito po, yung history na yan, yan po yung aming sinusundan kanya. Sinasabi ko nga po, hindi na po mahihirapan ng ating mga mananakay. Pag dumating po dun sa benchmark na yan, kami po mismo kusang pupunta kay Chairman James Sacob upang informasyon, ibalik na po atin sa 7.50 para makatulong po tayo sa ating mga mananakay. Ah, ganun. Okay. Ewan ko kung nakarating na sa inyo yung balita, ang reaction po na maraming commuter dito, kahit na hindi sila miyembro ng Commuters Protection ni Ma'am Medina, eh, ibaba na raw. Total, konti na lang daw ang diferensya dun sa iningin yung tinatawag na benchmark para naman makatulong doon sa mga mananakay, sa mga pasahero, Ka-Obet. Ano naman po tugon nyo doon? Tama po yan, naiintindihan po lang. Pero sa ngayon po, ang kaibigan Mike, nasa 38.20, 38.50 po ang presyo natin. Kanya sabi ko nga po, nung mga tumaas ng mga nagdaang panahon, kitang-kita po natin yung pag-spirit pataas ng presyo ng petrolyo. Kami hirap na hirap po mag-file ng aming increase of rate sa LTFRB. Naiintindihan po natin yan. Ngayon naman po mamba, nakikita rin po natin yan, pero andun po rin ang aming posisyon doon sa talagang pag dumating sa presyo na yan. Sana po naunawaan tayo ng ating mga mananakay sapagkat yung pantaas naman po ng manggang ulitin ko po kaibigan Mike. Sige po, sobra-sobra po, wala po kaming magawa. We filed our petition for increase of rates pero masyadong matagal po ito bago na-aprobahan. Okay, panguling tanong na po para sa umagang ito, Ka-Obet. Paano po kung sakali lang, hindi sa inuunahan natin, hindi natin alam kung ano magiging takbo ng proseso, kung talaga nga, at saka kung talaga nga itutuloy ngayong araw na ito, yung pagpapayan ng petisyon sa LTFRB ng grupo ng mga commuter para gawing 7.50 na lang, a minimum. Apo. Kung sakali na magdesisyon ng LTFRB, kahit hindi pa humahantong sa 36 hanggang 37 pesos kada litro ang presyo ng krudo, na ibaba sa 7.50, ano po magiging tugon ng grupo ninyo, Ka-Obet? Well, naniniwala po ako, kaibigan Mike, sa magpapalawang magkakaroon naman po yan ng proper hearing. At doon po sa nasabing pag-hearing, kami po ay atin dyan. At hindi po magiging problema sa amin kung talagang it is a justified na kailangan babae, wala po magiging problema sa amin. Pero gusto ko lang pong ipaalam pa rin sa ating mga naikiniga. Hindi lang po itong pagbaba ng petrolyo ang ating pinag-uusapan ito. Ang mga spare parts po, kaibigan Mike, hindi pa rin po ito tumataas na naaapektuhan pa rin po ang mga operator natin. Kami po, nakahanda, basta bumaba doon sa 37 o ano mapag-usapan sa board para sa kapaboran ng ating pumanda kay wala akong problema sa amin yan. O sige po, Ka-Obet, ihintayin na lang natin pagdarasal namin eh, pumalo ng 36 hanggang 30 pesos kada litro. Sabi nyo, pag doon na umabot ang presyo, kayo na mismo kusa ang magpupunta sa LTFRB at sasabihin ninyong, Chairman, kami na po magbabawas ng presyo nung pasahe. 7.50 na lang. Tama ba yung Ka-Obet? Asahan po ninyan, Boss Mike. Asahan po ito ng ating mga nanonood. Nagagawin po namin yan. Pupunta po kami sa LTFRB. Kami mo mismo mag-initiate para ibalik na po sa 7.50. At sige po. Ka-Obet, salamat po. Tinanggap nyo tawag namin at sinagot nyo mga tanong namin ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyo, Ka-Obet. Maraming salamat po, Boss Mike, at pagpalain po tayo ng Panginoon Diyos. Salamat po, good morning. Magandang umaga po sa inyo, si Ka-Obet Martin, ang presidente po ng Pasang Masda.